Okay, magandang araw mga idol. So mayroon na naman tayo ditong tutorial pa rin. So itong amplifier na ito ay piniprepare ko sana ito kasi nagparamdam na yung may-ari nito, kukunin na daw niya, pero until now hindi pa rin dumating. So napakatagal na nitong pinagawa mga idol, last December pa 2020. Tapos nagawa ko ito agad. Until now, April na, hindi pa kinuha. Isang taon na. Kasi 2020 pa yon, ngayon 2021 na. So, hindi lang natin pipilitin, baka wala pa silang pambayad o di kaya ay busy. Kasi puro sila nagtatrabaho. Okay, so now, ito lang. Halongkatin lang muna natin to. Meron pa kasi ditong seksyon na hindi pa na-explain. So, ang topic natin ngayon ay tungkol sa tone control. Okay. So ito lang yung resources ko dito kasi yung mga malalaking amplifier, Sakura, Concert, wala na, kinuha na agad ng mga mayari. So ang una natin ditong hahanapin ay saan yung input kasi ito magkadugtong ito, ayan o. So kapag dito sa mic, isa din dito sa input kasi mic, dito rin tayo nag-i-input ng mic, so input din yan. Tapos dito rin, galing sa volume, isa rin na input yan. So, sa sinabi ko na, kapag tatlo ang pumapasok sa volume, ito yung wire na ito. Tatlo. So, ang lalabas dyan, ito. Tatlo din yan. So, ito yung susundan natin. So, ito yun. Ayan, ito. So, mayroong nakasulat, RI, ground, tapos LI. So meaning right in, left in, tapos ground ang nasa center. So ganyan, ito yon. So ang pagka ito, iba na ibang connection ang ginagamit dito. Iba kasi sa yung iba kasi sa input. Ito na lang muna. Iba ang pagka-connect dito kasi itong input na ito, kung susundan natin to, ginawa nilang individual. So ayan ah. Kung susundan natin yan, tumatawid sa jumper siya. Tapos dito na. Tapos jumper pa rin ito. Then resistor. So, papasok na sa op-amp. Pin number 3. Pin number 3 ba? Rekarin muna natin. Pin number 3. So, pumapasok sa pin number 3. So, tig-isa sila ang isang channel, pinifeed dito sa op-amp. Ang isa rin, dito sa kabilang op-amp. Unlike sa iba, na itong right at left channel, ipifeed nila dito sa isang op-amp, ang dalawa. Tapos papasok dito sa equalizer. Tapos ang output, ipifeed na naman sa ikalawang op-amp. So, iba ito. Kasi hinihiwalay eh. Ayan o. So, bakit ba ganito ang connection dito? Kumbaga ay inahati nila dito. Diyan. Dito sa dalawang mylar na ito, nahahati ang tone control. Ito ay sa right channel, ito sa left channel. Ganyan. So madali lang 'to intindihin mga idol kapag ang mga input ay dito. So ang sa right channel ay nandito at sa left channel ay nandito rin. Sa kabila, pin number 3. So ang output yan ay 1. Ito 1 din. Tapos tumatawid dito sa resistor na to, punta na dito sa 4.7 microfarad na electrolytic capacitor. Tapos ganito ang, madali lang itong intindihin, galing dito, pumapasok na dito sa equalizer, sa mga sliding na potentiometer, pumapasok na yan dito sila, galing dito. Tapos syempre may mga input ito, kasi para lang to sa, parang mga volume control din to, slide lang sila. So, may mga, kapag may input ito, meron din itong output. At ang output nito, ito yung pinifeed nila dito sa pin number 6. Tingnan natin. Ayan o, ito. Pin number 6. Galing siya dito. May resistor. May dalawang resistor. So, galing siya dyan ang output. Ito. So, ang output ng equalizer ay pinifeed nila sa pin number 6. Dyan. Tapos ang out naman ay 7. So pag out na dito ng 7, saan naman yan pumupunta?
So, sundan natin. Ito, dito tayo. Pin number 7. Oh, dito na sa dalawang resistor. So, at itong dalawang resistor na ito ay ito yung output. Oh, ito. Dalawang resistor na 22K tapos ground, LO at RO. So, kung itong dalawa na resistor na to ay output LO at RO. So, nanggagaling yan dito sa mga pin number 7 ng dalawang op amp. Oh, ang isa dito galing sa right channel at ang isa galing sa left channel. So, balikan ito, i-summarize natin. Ang input, pumupunta sa pin number 3. Pin number 3. Tapos, output, pasok sa equalizer. Tapos, ang output dito, naka-feed. Pin number 6, ito. Tapos, ang out ay 7, dito. Pumupunta na sa output resistor. So, ganyan lang ang flow nito, mga idol. Madali lang. So, dapat ay hindi kayo malilito at huwag kayong magpapalito sa mga ganito kasi pare-pareho lang ang mga connection nila. Okay, so dito, meron akong ibang connection ng tone control. Ito ay merong equalizer. Yan ha. So, kapag nahihirapan akong mag-troubleshoot ng ganito, lalo na kapag mga maliliit na board, kinukopya ko. Oh, kasi mas madali ko siyang maintindihan. Tapos, nakikita dito, yan ha. Hindi ka na magbabaliktad-baliktad na ganyanin mo ang board. Baliktad-baliktad naman kasi tinitingnan mo yung mga parts at yung mga connection. Pero kapag naka-drawing na, ito na yung susundan mo. So, ito yung kadalasang ginagawa ko kapag nahihirapan akong mag-analyze ng circuit. So, pwede nyo rin gagawin ito pero depende na sa inyo kung kakayanin nyo ba itong mga ganitong ginagawa ko. Basta ito, dito ako nag-umpisa, dito ako natuto kung ano yung mga connection nila. Oh, dito susundan natin na. So, ibang klase ito ng connection. So, dito yung ground. Tapos, ang input ito, dalawa, left at right channel. Unahin natin itong dito. Tawid siya sa resistor. Tapos, may bypass sa ground. Tapos, naka-feed siya sa 3. So, ang unang op-amp, naka-feed sa 3, ang input. Sa kabilang channel naman, nasa 5. So, pin number 3 at 5 ang input. Tapos ang output ay hindi yan pwede mabaliktad. So 1 at 7 pa rin ang output yan. Pin number 1 at pin number 7. So ito yon. Oh, saan naman naka-feed? Nasa 3 pa rin. Ang sa kabila, nasa 5 pa rin. Tapos, diretso na sa equalizer. Ang equalizer kasi, mayroon yang in positive at in negative. May resistor. To equalizer na. Tapos dito naman, pareho lang. Equalizer na din. So dito na, ang out, mayroon ng electrolytic capacitor. Yan, 7, may electrolytic capacitor na at may resistor. Tapos naka-feed na, saan na? Dito sa number 2 na. So nagbago na ang input dito. Tapos ang pin number 3. So si pin number 3 at si pin number 5 ground na. Ah, dito. Ang input ay 2 na at pin number 2 at pin number 6 na. Okay, nakita niyo ba ang pagkakaiba? Tapos ang out ang hindi pwede na baguhin. So, 1 at 7. Oh, wala na. Diretso na. Ito, input o power amp na. Tapos ito yung right, ito yung left. Okay, so ganyan oh. Ibang klase din to ng connection ng may equalizer. So, pwede lang yan na babaguhin. Depende sa design nila. Pag pumapasok yan kung saan-saan dyan, ang 1 at 7, talaga yung output. Tapos meron akong nilalagay dito na solder view. Oo, kasi dahil sa posisyon na yan, kitang-kita ko na nakaganyan siya. Solder view. Kapag parts view naman ang nalagay ko dito, so ito ang posisyon ng board, ganyan. Pero mas mahirap kasi kapag ganito. Kaya kadalasan ginagawa ko ay ganyan. Solder view. Okay? So, siguro ay nakuha niya na. Mayroon silang mga binabago, pero matutuntun pa rin natin. Tapos sa ganitong paraan, kitang kita na ang mga connection, saan siya pumapasok, saan siya lumalabas. Kaya marami akong ganito. So nung nag-umpisa pa ako, na-discover ko na dito, para sa akin to ha, mas madali kapag ganito na pag-analyze. Okay, so ang dito proceed tayo sa board. Ito yung signal ng both right at left channel. Yan o. May nakalagay na LGR. Ito.
LGR. So left at right channel ito. So naka-feed yan dito sa IC. Tapos ang mga pinang IC, siya na ang magbibigay ng supply sa mga ilaw. Kailan siya sasabay siya sa tunog dito sa input niya dito. Sasabay siya. So madali lang ang ano diyan. So ngayon naman itong board na ito, iba na naman na signal ang ginagamit dito. Ibang signal. Saan naman na signal? Galing naman dito sa mic. So nag-generate naman ito ng ibang signal. Ang signal naman dito ay galing sa mic. Dyan. So meron siya dyan na right at left na mic. Ito. Ito yung wire. Tapos nakakabit siya sa mga potentiometer, itong mga volume control. Tingnan nyo, dalawa. Diba dalawa na mic jack? So, iba rin ang connection ito. So, meron din ako ipapakita sa inyo mamaya. So, ito, ununahin natin to. So, ito, dalawa. Kung mapapansin nyo, dalawa din. So, meron namang mic jack na dalawa, tapos isa lang ang volume. So, ito, hinihiwalay. Pag saksak mo dito, ito yung volume niya. Pag saksak mo rin dito sa kabila, ito ang volume niya. Unlike sa kung dalawa dito, dalawa na mic ang saksak dito, tapos isa lang ang volume, magkakasabay-sabay sila, hindi mahihiwalay. Sabay-sabay silang lalakas, kasi isa lang yung volume nila. So, ito ay dalawa. Dalawang volume, mic 1 at mic 2. Hindi stereo ang ginagamit dito, mono lang, para mahiwalay silang dalawa. So, dito ang parang output pupunta na sa board. Itong isa ay echo. Tapos dito naman, ito yung input. Ito yon. So itong isa dito, pumupunta siya sa delay IC ito. So ito yung sa echo. Ito yung delay IC, ito. CD2399. Yan. Tapos ito op amp. May isang op amp dito. Kasi mayroong bus sa treble din ito sa mic. So kaya kailangan ng op amp. So ganito ang ginawa dito mga idol. So itong, kung mapapansin nyo, tatlo ang nandyan. So dapat apat yan eh. So kapag tatlo, ang output nila kinukombine, dumadaan dyan. So isa na lang. Okay, tapos ang output din dito, dinadaan dyan, isa lang. Tapos ang output dito, dinadaan dito, isa lang din ang output. Ayan. Tapos naka-feed lahat yan dito sa op amp. Tapos ang mapapansin nyo, so bali ang pin number 1 ginagamit dito para siyang mono ang gamit niya, isa lang. Di ba dapat ang 1 at 7 ang ginagamit sana dito, pero titingnan nyo mga mono lang kasi no, nagka-short lang ito. Gumamit ng stereo pero magkadugtong lang ang tatlo. Yan. So itong tatlo ang ginagamit. So kapag ganyan na tatlo lang, hindi 6. So ang isa ditong signal sa pin number 1, ito lang yung naka-feed dyan. Yan, sa mga input ng potentiometer sa volume. Yan, dito susundan natin ha, pin number 1. Tawid siya sa jumper. Yan. Lapit natin yung button. Dito, tawid siya sa jumper. Tapos may jumper pa rin. So, jumper pa rin ito. So, dito na may mylar. Bakit gumamit siya ng mylar? Kasi kapag mylar ang ginagamit yan, sa ano yan, sa treble yan, para mapaliit ang tunog. So dyan, naka-input. Tapos dito rin sa kabila, naka-input din, mylar. Mylar na kasi sa baho yan, bass. So dyan. Tapos ang output, pansinin natin ang output. So yun, tawid. Output sa treble. So dito, nag-combine na sila. Tapos tumatawid na dito sa electrolytic capacitor na ito. Tapos saan naman dito sa terminal na ito, ang output. Ang out ay ito. Itong pin na ito, dalawa. Ito yung out. Saan naman ang galing? Dito sa pin number 7, ah. Pumapunta na siya dito sa board. Nakalagay ay okay. Okay na daw. Ayan, ah. May nakasulat. Okay. Okay, so yan ang output. Isa lang ang output galing sa
mic galing dito. So complicated siya kung tutuusin. Pero depende lang yan sa pagde-design nila. Dito na siya. Susundan natin. Ayan o. Galing dito, isa. O, nakita nyo ba? Ginagawang dalawa. May resistor na dalawa na naka ano, dito magka-combine yung paa. Tapos pagdating sa dulo, nagkahihiwalay na. O, ayan na. Ang gamit ay 22K na resistor. Ito yon. So, saan naman yan tumatawid? Dito. Saan yan ha? Ito. Itong dalawa na terminal na ito. Ito yan. So, wala na. Pupunta na siya doon sa ito. Dalawa. Pupunta na siya sa amplifier. Yan. Pupunta na siya doon. Okay, so meron ako ditong simpleng connection ng tone control. Iko-compare natin ang connection nito at dito. So halos ay magkapare-pareho lang sila, kunti lang yung pinagkakaiba. Ito yung input ng DVD. Yan. Tapos meron ditong switch, selector switch. Itulak mo lang, pag itulak mo siya, dikit siya dito. Tapos pag itulak mo ulit, mag-release siya, dito naman siya magko-connect. So ang sa tabi niya, sa tapat niya ay EM-FM. May EM. Ngayon ang mga amplifier wala ng EM. So ito may EM pa, EM-FM. So medyo luma na itong amplifier na pinagkunan ko nito. So ang purpose ko nito, hindi ko ito kinukopya dahil gusto ko itong i-assemble. Kinukopya ko ito kasi balang araw magagamit ko rin. Tapos ay mapabilis ang pag-analyze ko ng circuit. So ganito. Papasok siya dito. O, dumiretso siya. So diretso na siya. Nag-i-input na siya dito sa treble, input. At nag-i-input na rin siya dito sa base, yan. Pwede rin naman na galing dito, i-connect na siya dito sa volume. Kasi volume yan, oh. Pwede rin na dito, kakabit na yan dito sa volume agad. Tapos ang ginawa nila ay hindi pa ang output nitong op-amp na ito ang finifeed nila dyan. So dito, nag-i-input na, yan. Input. Tawid sa 22K na resistor, nag-i-input na sa base at sa treble. Tapos ang out, sundan natin itong mga output ng mga potentiometer. Dito yan. Output. Kabilang channel, output. Dito naman, may mylar. Nagko-combine sila dito. Ko-combine. Tapos saan nila yan pinifed dito? Pin number to. At pin number 6. So, yan. Tapos ang out, 1 at 7. So, dito na ang out. Pinifeed na nila sa volume. Ito rin, pin number 7. Pinifeed na nila sa volume. Yan. Dumaan pa ng resistor. Tapos volume na. Tapos ang out ng volume, ito na yon. Dito na ito sa kabila. Pumapasok pa ng isang op-amp. Pin number 3. Tapos dito naman na out. Naka-feed naman sa pin number 5. Tapos syempre ang out, pin number 1 at 7, dito na, left out, right out. Okay? So dito naman, so magkano lang ito? Hindi nagkasya dito, so dito na sa itaas ang continuation. So ito naman ay sa mic. Ito yung input ng mic. Tapos nag-combine, ah. Hindi inihiwalay. Bakit kinukombine yan? Kasi isa lang ang mic volume. Ayan, ah. Yan ang sinasabi ko. Isa lang ang mic volume, tapos echo. So, sa pamigitan ng 680 ohms na resistor, nandito na sila, combine. Tumatawid sa 50 volts, 1 microfarad, naka-feed sa 3. So, muno sa isa lang siya. Feed sa number 3. Tapos ang ginagamit nila sa kabila ay ang output ng delay. So dito ang input ng mic sa 3 at ang output ng binibigyan kasi ito nilang signal. Sino naman nagbigay ng signal? Itong number 1. Oh. So dito pumapasok ang mic, lumalabas sa 1. Binibigyan na ng signal ang delay IC.
ang eco, ayan. Pinipid nila dito sa pina ito. Pinipid nila dyan. Tapos out dito. Sana may naka-feed yan. Dito sa pin number 6. So, ang tanging output na lang dito ay pin number 7. Ito. A. Meron akong nilagay na A. So, dito ang connection yan. Kung mapapansin nyo, ayan o. May dalawang 10K. 10K. Kasi mono siya. Ang nagbigay lang ng signal dyan ay pin number 7. Ito. So, para maging stereo, ginagamitan ng resistor. A. Ito yan. Naka-feed sa number 2. Naka-feed sa number 6. Tapos ang out, 1 at 7. Left out, right out. Halos magkapareho lang sila. Ganito lang ang mga ginagamit. Mga single output lang. Tapos, ginagamitan lang ito, single output. Ginagamitan na lang ng resistor. Ayan, para maging stereo. Maging dalawa. So, magkapare-pareho lang sila. When it comes to dito sa mic amp. At dito sa tone control or preamp. So, ang tone control ay tinatawag din yan na preamp. Kasi pre means before. Before amp. Or before sa power amplifier. Okay? So, dahil dito, napakadaling mag-analyze ng circuit. Kasi kapag nandito, ganyan, hindi ko pa yan masyadong maintindihan kapag ganyan. Kasi noon, nag-umpisa pa ako. So, hirap mag-analyze ng circuit kapag ganito, tapos baguhan ka. Nahirapan ka talaga. Pero, ang paggawa nito, mag-exert ka kasi ng effort. Mag-i-effort ka rin sa paggawa nito. Kapag interesado ka kasi, gagawin mo yung lahat. So, ako ganyan yung ginagawa ko. So, dito mapapansin natin na pwede dito ang mag-input. 3 ito, tapos 5 at 6. Pwede kang mag-input. Kaya yung iba, nagkakaano. Yung pag-input nila, paglagay ng input, nasa 3, nasa 2, nasa 5, nasa 6. Pwede lang yan kasi puro sila input . Meron lang negative at positive. Tapos, ang out, hindi yan pwede na magkabaliktad. So, 1 at 7 ang out. Okay, so sana ay nakatulong yan sa mga newbie. At kapag may natutunan kayo, paki-subscribe na lang at hit the notification bell para may update kayo sa mga bagong upload na video ko. At paki-like at share na din sa mga kaibigan nyo. So maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli mga idol. Maraming salamat. Bye-bye!